panibagong picturean na naman tayo. So ngayong araw mga pre ay pupunta tayo sa SM Urdaneta. Sa Bridal Expo 2019 dito sa Pangasinan. So, let's go!
seconds later. Yun mga pre, tapos na nga yung fashion show. Tapos ko na rin ma-edit yung mga pictures. So mamaya ipapakita ko sa inyo. Kaya nga tayo pumunta sa event na yun ay in-invite tayo ng isang magaling at magandang designer. Based siya dito sa Pusurugyo. Ito nga ay si Miss Andrea Nina Sanchez. So siya yung designer. So kung gusto nyong i-visit yung shop niya, ilalagay ko na lang yung mga details dito. Yan. Mga contact details yan dyan na. Shoutout din sa mga designers, makeup artists, mga photographers, caterings na nag-participate sa event na yun. Ito nga ay naganap noong October 4, 5, 6. Kaya congratulations po sa inyo lahat. Yun mga pre, kung gusto nyo makita lahat ng mga collections ng mga iba pang designers, visit nyo lang yung Facebook page ko, Paring Jomar Photography. Tapos sa Instagram, Paring Jomar. So, without further ado, let's go! Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. So yun mga pre, maraming salamat sa panonood hanggang dulo. Baka gusto mong mag-like o mag-subscribe, kayo na po ang bahala. At syempre, samahan niyo pa rin ako sa mga susunod ko pang mga photography adventures. So, yeah, Paring Jomar.